May ano to ha, medyo may sakit kunti. Pero tolerable lang ha. Huwag mo bitawan to, okay? Angat ulo mo. Okay. Step lang naman. Step. Oh, hindi mo naman. Hindi ako sa akin. Sandal. Huwag ka mo. Huwag lang naman. Next. Yun. Relax lang. Ano mo yung totoo mo yung pikit mo tapikit. Relax mo. Relax. Relax mo. Relax mo. Ang sarap. Grabe. Hindi kaya. Popcorn naman. Popcorn sir eh. Sige, tagilid ka sa akin. Sige. Ako. Bukso. Yan. Nang nakasal ng tiyan mo ng napasok. Mas lang. Yun. Wala. Yan. Chupo sa buko. Ayun. Dami nun. Ito sir, yung spine nito, babanat ha. Tapos, kailangan tamaan natin yung masakit dyan. Medyo masakit mo dyan, pero tolerable pa rin, okay? Up yung ulo mo sir. Lang. Dikit mo yung ipin mo sir, huwag mong gagatin dito mo ha. Yung ipin mo dapat pantay, okay? Tapos, inhale-exhale tayo sa ilong na, okay? Sige. Inhale-exhale sa ilong. Siguro. Diba? Okay. Last one. Relax mo na. Oh! Buka bibig. Para ano. Lahat ng kaluluwa siya, lumabas mo. Ang iba mo sir. Sarap. Tumunog yung masakit sir eh. Yung masakit, kailangan mo talaga tatamaan yun. Kasi hindi na tinatamaan yun. Ano yun, hawak ko yun. Kabila yun. Huwag mo ulo na siya, yung itong legs mo sa walang lakas. Okay? Yung ano talaga yun, ganyan lang. Yan, ganyan lang. Wala lang. Ano? Relax mo lang. Malakas. Okay yan. Yun lang. Tapos, ano ka sir? Bangon ka sir. Dito ka naman. Ganyan mo lang, ganyan. Dok ito, ganyan. Ano, malambot to. Tigas na nila. Puro na ito. Puro ka.
Relax lang, sir. Relax lang. Relax lang. Suga ko dito, sir. Dari ka to. Relax lang, sir. Relax lang yung sir. Relax lang. Relax. Sige sir, ano sir? Upo tayo sir. Upo, harap ko. Ano ba sir? Relax mo. Relax mo. Yan yun, walang makas. Kasi pag may lakas, ano na? May lakas, relax mo. Balik ka dito siya. Hindi mo lang dito. Bakit? Ate, hawak mo sa bakas. Hawak. Hawak. Hawak mo yung paa mo. Hindi ka rin. Paa mo lang. Okay. Hindi mo mga sakit-sakit sa lakang panggal. Alam mo talaga siya, parang tumagalong siya, no? Ang hulong lang. Hawin. Isang pieces ka, ha? Marahil na lang bumalik ka. Pero ano talaga siya, ha? Pero hindi na masakit, sir. Kasi yun na, itong laman na, malubog na siya, sigap yung malubog. Okay. Ganun pa rin, ha? Let's say, okay. Lalim mo namin. Okay, relax mo lang. Oh! Pinabaan pa rin. Sir, hindi. Pinabaan pa rin. Sir, hindi ka mapapalit yan? Pinabaan talaga yun. Relax mo lang. Masakit o kaya na? Kaya lang. Ayan, sir. Okay, kaya ko, ano kayo? Harap ka dito. Tapos, dugong dito. Pakiramdaman mo, mas dito, masakit. Hindi. Kabila. Sakit. Ito.